Hello, what's up? Kumusta po muli? So, it's a beautiful day actually. Maganda yung sikat ng araw dito sa Los Baños, Laguna. So, ayan, kung nakikita nyo, ayan yung sa labas namin ngayon. Napaganda ng sikat ng araw. Maaraw na maaraw. Maliwanag na maliwanag. So, ngayon is we're gonna have another set of unboxing. So, ayun yung item natin ngayon. Then, ito yung t-shirt from our sponsor. Then, ito yung i-unbox natin. Then, gusto ko lang sa inyo ipakita currently yung ginagawa ni Mrs. So, ngayon si Mrs. is na-addict sa paggawa ng ito. Ang tawag ito, diamond painting. So, ito yung una niyang ginawa, yung koi. Tapos na siya sa koi. And then, itong fruits. Tapos, ito yung latest na natapos niya. Itong family. Ayan, puro diamond painting. Then, ito yung next project niya, medyo malaki. Last Supper. Naka-ready na. Actually, nasimulan na niya eh. So, ito na yung mga beads na nasimulan niya. So, tingin ko medyo matagal-tagal gawin kasi masyadong malaki. Okay, yun yung mga pinagkakabala niya ni Mrs. Then, ngayon, ayan, tayo naman is, syempre, mag-unboxing tayo mga brad. Pero bago lahat, sa mga bagong tropa dyan, baka may napadpad na bagong tropa dyan. Ako nga pala si Israel Canlas, Railito TV. Isa po akong lifestyle vlogger turned into toy collector. Kaya mostly ang ating mga contents right now are unboxing po ng mga paborito nating anime collectibles. Kaya tara, samahan nyo ako. Unbox natin tong bago nating item. Alright, sige, simulan natin dito sa t-shirt na bigay sa atin ng ating sponsor. So ito yung damit. Isa sa mga design nila na King of the Road. Ayan, ito yung tatak sa likod niya. Philippine Streetwear nga pala yung pangalan ng brand ng sponsor nating damit ngayon. So, ayan, King of the Road, Manila, East Manila. Yan, di ba? Astig ang kanilang design. Manila, sa mga kaibigan natin dyan, mga OFWs, baka namimiss yung Pilipinas. So, ayan, ilalagay ko po yung kanilang Facebook page sa ating description box. Baka sakaling magustuhan nyo yung mga items na meron sila at makapag-purchase kayo gaya nito. Souvenir from the Philippines, di ba? And then next, ayan, meron pala siyang kasamang sticker. Ayan, King of the Road sticker nila. Yung King of the Road or yung Philippine Streetwear is nasa Rizal. So sa mga kaibigan natin dyan, mga taga Rizal, malapit. So check nyo po yung store nila. Baka sakaling magustuhan yung mga items nila. And I assure you, maganda yung tela and maganda yung mga print ng kanilang mga damit. So please check out Philippine Streetwear. Yan, syempre, kailangan nating isuot yung damit, di ba? Ayan, astig na astig. Kaya tara, samahan nyo ako, suot natin. Di ba? Astig! So, dito, suot na natin siya. Kaya tara, simulan na natin unboxing ng ating anime collectibles. Alright, so ito na po yung item na i-unbox natin. Na-purchase ko siya sa isang online shop ulit. Ang pangalan ng shop is The Corner Toys PH. So, nasa description box po ulit ang kanilang Facebook page. So, please check them out. Alright, on to the unboxing. So, actually, isa lang yung item na pinurchase ko sa The Corner Toys PH. Ito lang siya actually, yung Naruto na Funko Pop. Pero since ako yung first viewers or first miner sa kanilang online shop, meron akong freebie. Yep, meron akong freebie na Punisher na Marvel na mug. Ayan, kung nakikita nyo yung mug. Ganda, di ba? Ayan, so ito lang yung pinurchase ko. Meron pa akong freebies. Plus, meron silang raffle. And fortunately, nanalo ko sa raffle nila. And ang napanalunan ko sa raffle niya, itong Roy Mustang na
ng Furyo. Siya yung isa sa mga character sa Full Metal Alchemist. Kung familiar kayo sa Full Metal Alchemist. Yan, si Roy Mustang, isa sa mga character doon. Actually, hindi naman ako nagko-collect ng Full Metal Alchemist ng mga anime collectibles. Pero yan, i-unbox na rin natin sila. Alright, syempre unahin natin tong pinurchase ko talaga na Naruto. And yan, kung makikita nyo yung packaging nila, yan, meron silang logo dyan, The Corner Toys PH. At saka yung packaging niya, sa mga online shop na nabilihan ko, I would say yung The Corner Toys PH, ang isa sa may mga magagandang packaging. Yan o, pulidong-pulido yung packaging nila. And then, ang maganda pa, meron silang logo ng kanilang shop para sa kanilang identity. Alright, open natin siya. So, yung corner shop is wala silang physical shop, pero meron silang online. So, meron silang Facebook page. Meron silang Facebook page. So, check nyo na lang yung page nila. At ang gaganda ng items nila. Legit seller sila. At iba't ibang items ang meron sila. Hindi lang One Piece, Naruto, meron silang mga marbles. And many more. Kaya check nyo po yung online shop nila kung kayo isa sa mga toy collector. Kaya mayroon pa palang free stickers. Ayan. So, ang dami kong freebie. Ito lang yung pinurchase ko. Then, a lot of freebies. Kaya, yun yung maganda sa Corner Toys PH is napaka-legit ng seller nila. At ang bait pa ng seller nila. So, ito yung na-purchase ko. Si Naruto na Funko Pop animation. Ganda, di ba? Cute. Alright. Next. Yan. Open naman natin yung previous ko na Punisher mug. Marble. Swerte ko ng araw na to eh. Yun lang yung pinurchase ko. Ang dami kong freebies. Kaya shoutout sa'yo dyan, ate, sa seller ng The Corner Toys PH. Check niyo po yung kanilang store. Napaka-legit po ni ate. At magaganda yung item nila. Alright. Ganda oh. Freebies lang yan ha. Punisher. Oh. Stig yung mag nila oh. Marvel Punisher. Freebie lang yan ha. Pero astig ang freebie ni ate. Ganda. And this one is si Roy Mustang ng Full Metal Alchemist. Actually, hindi ako familiar sa character na to eh. Hindi ko siya kilala. At hindi rin ako madalas nanonood ng Full Metal Alchemist na anime. Kaya bala ko, sikreto lang. Bibenta ko to. Yan, shoutout sa mga toy collector dyan ha. Baka trip nyo tong si Roy Mustang. Ayan, naka brown box pa siya. Okay. Ito pala siya. Oh, ito pala si Roy Mustang. Full Metal Alchemist. Ganda ng ano ah. Ang ganda na figure niya. Hindi lang ako nagko-collect nito pero maganda yung figure niya. Ito yung kanyang stand. Wow.
Ayan, ito yung Alchemist sign, logo niya. Ewan ko kung ano to. Ayan, Roy Mustang. Ang ganda rin ng base niya, oh. Thank you so much, Corner Toys PH. So, ito yung pinurchase ko, Naruto, na Funko Pop. Then, a lot of freebies. Ito yung mas gusto ko, Punisher Mug. Kasi, sigurado ko magagamit ko. Then ito si Roy Mustang ng Full Metal Alchemist. Okay, I think that's just it for today's unboxing. Thank you so much. If it happens na nagustuhan nyo si Naruto, ang ating unboxing for today, at ang diamond paint ni Mrs. kung nagustuhan nyo, please please give it a thumbs up. Consider subscribing to my channel. Hit that notification bell para kita-kits tayo sa susunod nating unboxing. Again, this is Israel Canlas. Thank you and see you on the next vlog natin.